dapat apat. Tama! Apat lang naman ang dapat mong gawin para mapansin ang mga video mo sa YouTube! Welcome sa ating part 6 ng ating vlogging lesson! Walang nanonood ng mga videos ko. What? Kung yun ang problema mo at nagsisimula ka pa lamang sa YouTube, congratulations sa answerte mo! Dahil sa video ito, ituturo ko sa inyo ang apat na mahalagang bagay na dapat mong gawin sa iyong video. Siyempre, kung bago ka sa ating channel, this is Mr. Rugarug and welcome to my YouTube channel. Huwag mo nang patagalin pa, pindutin na ang subscribe button na yan at pakiclick na rin ang notification bell para update ka sa ating mga new upload videos. Tama! Dapat apat at ito na ang dapat mong gawin. Number 1. Yes! Tama! Thumbnail! Ano ba ang thumbnail? Ang thumbnail po, ito po yung photo cover ng videos ko. Aminin! Wala kang intensyon manood sa video or ibang hinahanap mo, pero dahil sa thumbnail, nakita mong thumbnail, very catchy thumbnail, very interesting thumbnail, napaklik ka. Tama! Aminin! Importante pong marunong kang gumawa ng thumbnail. Eto guys ha, huwag sanang mamasamain ng ating ibang vlogger, no? Sa totoo lang, yung thumbnail nila, ang layo doon sa content ng video nila. Well, syempre, diskarte nga yun. Okay? Diskarte nila yun para mapaklik nila ang mga audiences. Mr. Arugarog, hindi po ako marunong gumawa ng thumbnail. Huwag kang mag-alala. Abangan mo lang dahil yung next content natin, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng thumbnail. Number 2. What about title? Title! Ito ay pangalawang bagay na dapat alam mo sa paggagawa ng video. Okay? Yung title mo, it should be searchable. Okay, pag sinabing searchable, ikaw mismo tanungin mo yung sarili mo or paano ka ba magtanong sa YouTube? Paano ka ba mag-search? Diba? Kung pagbabloging, ito yung tinatahak nating landas, ito yung content natin, maybe yung search mo is start with, halimbawa, syempre Tagalog tayo, paano mag-vlog, paano dumami yung subscribers, yung word na paano. Yung iba naman dyan, start with tips. Tips ng ano? Tips para mag-grow ang channel mo, tips para whatever, na anong gusto mong tips ba yan? Yung iba naman, start with secret. Sikreto. Ano ba ang sekreto para mas mag-grow halimbawa ang channel natin? So, start with secret. Secret. Basta mga kaarog-arog, pag sinabing searchable, ito yung mga common use word. Common use word na madaling hanapin sa YouTube. Number 3. Tama! Intro ng video mo. Ano ba yung mga intro mo dapat? Tulad ng mga ganito, oh. Walang nanonood ng mga videos ko. Alauna. Alas dos. Alas stress. Uy, kapal na mukha, paano yun? Tulad lang ganito, oh. Hello!
Uy, parang hindi kayo komportable ah. Sige, tulad ng ganito. Para sa'yo, ang laban na to. Ay, sorry. Ang laswa, di ba? And Mr. Arog-Arog is back. Nakakaya. Yes, tama. Yung pangatlo natin is intro. Dapat sa intro mo pa lang is mahook ka agad ang iyong mga audiences para makapag-build ka ng trust. Ngayon, dahil nakapag-build ka ng trust, tatapusin nila hanggang dulo ang video mo. Kumbaga, dapat may energy ka. Ang pangit naman kasi yung intro mo na, hello po, kumusta po kayo dyan? Subscribe to my channel, di ba? Parang lungkot naman natin. So, hindi ka kaagad nakakapag-build ng trust doon. Kasi nga, yung energy mo is mababa. Okay? Pansinin nyo na lang, halimbawa sa It's Showtime! Kaya lang, nagsar na yung ABS-CBN ngayon, no? Pero pansinin nyo yung mga intro nila. Di ba, pang good vibes ka agad? Parang ganun. So, dapat itaas mo agad yung energy ng iyong audiences. And number 4. Content. Tama, content. Actually, sa apat na yun, ito ang pinaka-importante yung content. Okay, ngayon, mga ka ng thumbnail mo, ang galing. Very catchy. Ngayon, yung title mo, okay din, very searchable. At pangatlo, ginalingan mo pa sa intro mo. Dito naman sa content, ito na yung magpapakilala ka. Okay, mas makikilala ka dito kasi babalikan ka nila kung may napulot sila sa'yo. Kung wala naman napulot, na-entertain mo sila. Okay? Kasi nga, yung video natin, it should be informative at meron dapat na entertainment value. Nang sa ganon, susubaybayan ka nila. Okay? Aabangan ang mga videos mo. Meron pang parte na magre-request sila kung ano yung gusto nilang maging content mo. O edi wow! Di ba hindi ka na nahirapan sa pag-iisip ng mga content kasi sila mismo interesado kung paano ka or kung paano i-present ang video mo. Entertainment value, napansin nyo ba sa mga pinapanood nyo, di ba? Kung sinasabi natin kanina na it should be informative. Pero yung mga vloggers natin na iba dyan, mga comedy content creator, wala naman sila actually natututunan. Kaya lang, nai-entertain sila. Napansin nyo, ang mga subscriber na ano, ng mga prankers. Na mga, yun nga sinasabi ko ng mga comedy content creator. Di ba? Ganon sila kagaling. Ganon kauhawa ang mga audiences natin. Gusto nila ma-entertain, gusto nila matuwa. Parang panliligaw na lang din naman kasi to. Okay? Sino ba naman na babae ang gustong magpaligaw sa isang malungkot na tao? Okay? Lahat tayo gusto natin maging masaya. Guys, kung hindi nyo pa napapanood ang ating part 1 to 5 na vlogging lesson, nandyan po yan sa description box. Pa-check na lamang po. Siguradong marami kayong matututunan doon sa mga video na yon. Okay, meron din tayong mga funny vibes or mga mga nakakatuwang video doon. Sana magustuhan nyo rin, no? Pa-check na lang po. Maraming salamat. At yun ang apat na dapat mong gawin. Mga mahahalagang bagay na dapat mong gawin upang mapansin ang inyong mga videos sa YouTube. Muli, this is Mr. Arog-Arog. Don't forget to like, share, and subscribe. Thank you! Love is trouble.